happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Volky. Everyone, we're coming here, and I wish you good luck for studying hard, and getting good life of blessing of the Lord. Okay. Thank you. Sige. Thank you. Tabangin je, butang. Ayaw sa nang lo. Sige, una lang. Sige, okay. Adilo, gusto ka dito. Okay, kabang please. Dito sa Pikas po. O dito, mga girls. Napa sa plastic day, tagi day. Nasa plastic, kidaraki. Bukan, jangan lihat. Ganun lang ha. Ganun lang mga panan. Dayon, ang inyong panahan. Ibutang sa panahan. Sige. Ay, isa abrin boys. Unya na brihan, kaon sa Isa, may sama mo sa isulod na eh. kana mga pangbata, sir. Pambata. Oh. Binila mo. Sa research, Hendry. Kanang- Imam. Okay, sir. Butangin si Jello sa iyang table. Ah, sige. Mamili kayo sa subilin. Okay. Karang magkuha ng tahan. Ano man eh? Ito, may dapat naman ito ah. Oh, yan. Dahil ang tanong itong mga pagkuha ninyo. Anday siya nga, batura sa kuya. Yeah.